Aray. Nakduan ako. Dumulas. Ano? G Motorvlog. Please subscribe Subscribe and like. and share. Alright, good morning mga ka-MG. Good morning mga kababayan ko dyan sa mga taga Bicol. Nandito tayo ngayon guys sa Danau Pasakaw. Itong kahabaan na to. Ganda ng may kita natin view. Yan, may kita natin yung mga bundok dito. Kaso nagpapag. So September 23 na po ng umaga. Dito na ako nag-intro guys dahil ngayon uuwi na nga po tayo sa Parañaque. Yan, so September 23, so time check 5:32. And then magpapagas muna ako dito sa kanto na itong boundary ng Tambo, tapos itong Pasakaw. So pa left side tayo. Babaybay natin itong kahaba na Pan Philippine Highway dito sa Libmanan hanggang makarating tayo ng Quezon. So yun, shoutout pala sa mga followers at mga viewers natin na talagang nanonood ng aking video. Ayan, maraming salamat sa suporta. At syempre, babiyahe na tayo. Good morning. Isang mapagpalang araw po sa ating lahat mga ka-MG. Ayan, sa mga nagtatanong kung anong gamit nating pang-vlog, no? So ang gamit natin itong Hero 10 na GoPro tsaka Hero 8. Yan, ito yung GoPro Hero 10, tapos yung ito ay Hero 8. Tapos yung gulong pala na ginagamit ko guys, ito yung B-Style. Alright, so yun, kita-kits tayo sa daan at yung mga madadaanan natin na mga lugar kung saan dito sa Bicol. Yan, shoutout uli natin yan. Good morning po sa inyo lahat and let's go! So yan guys, may kita natin dito yung pinaka-arko ng I Love Tambo. Ayan, Pamploma, dun sa diretso ron sa kabila. Siyempre yung way natin dito at magpapagas muna tayo rito kung ilang makukonsumo nating gasolina for today's vlog. Dahil ngayon yan, makikita natin yung mga view. Dahil umaga na po mga kababayan, nag-decide ako na mag-vlog ng ganitong umaga. $95 sir. 95 po, 95. 95. Full tank po. Okay na po. 3.59. So yun guys, inabot tayo ng 266.20, 3.59 liters dito sa Shell. So after natin guys makapagpagas, ayan, so pray muna tayo. Lord, gabayan niyo po ako sa aking biyahe ngayon po, pag-uwi ng Parañaque mula dito sa Bicol. Yan po, maraming salamat po sa iyong gabay sa araw-araw ng aking pagmumotor, lalong-lalo na sa mga biyahe ko. Maraming salamat po Lord. Ikaw na po ang bahala at ingatan mo po ang lahat na maging safe. At syempre ako po, para makauwi po ako ng maayos sa aking pamilya. Yan, good morning. Alright, let's go, bakpakin na natin to guys. Ang travel time natin is ayan, 8 hours and 53 minutes. So makakarating tayo mga hapon na ng hapon. Hapon. So 376 kilometers yung aking
haba na babiyahin ngayong umaga. At syempre 2:31 PM na ng hapon mga karating. Yan, kita nyo, umaga pa lang, napakapakpakan na agad dito sa Pan-Philippine Highway guys. Yan, ito nga pala guys, yung isa sa pinakamahabang daanan dito sa Bicol, kung saan ito ang lugar na ito na makikita po natin. Ito po yung papuntang Libmanan. Yan, napaka-smooth ng daanan dito at makikita po natin na talagang napakaluwag. At basa nga lang po dahil siyempre nag-uulan-ulan na naman. Kaya tara na. Yan guys, maasahan pala natin ngayong umagang ito, marami tayong masasalubong dito ng mga riders. Dahil nga pala ngayon ay Saturday. So hindi na ako Sunday na umuwi. So ngayon Saturday na tayo. Dahil meron akong sikasuhin na naman. As usual, buhay-buhay. Yan. Labig. Sarap. Yan, dito yung mga bilihan ng mga ano. Yan, mga parne, tapos yung mga pits. Mura dyan guys. Siguro mga 10 o 20 pesos bawat per sako ng mga pits. Sarap talaga bumiyahe pag ganitong umaga. Yan, meron din dito ano, mosque sa mga kapatid natin mga Muslim. Ito dito sa right side. Ayan, may mosque dito. Yan, mahaba-haba ito guys, itong Libmanan. So update ko kayo guys pag maganda-ganda na yung magiging travel natin ngayong umaga. Yan o, makikita natin dito guys na bagong espalto itong daanan na ito. So yun, Duwang Nyug ata to. O nga, Duwang Nyug nga. So ganda ng daanan dito. Ayan, naka-whitening na to. Kasi no last time na umuwi ako rito, ginagawa pa to. Pero ngayon nagagamit na siya. Ayun o, lapad na ito guys. Karamihan dito talaga overtaking talaga yung ano, lalong lalo na rin sa pababa. Marami nag-overtake yan, kaya ingat. Marami nang arang ding gaya na ito, yung mga nakikita natin na inispalto na tinapal-tapal na. Yung mga lubog kasi yan, kasi alam naman natin pag mga gantong highway is talagang dinadaanan ng mga bus, truck. Kaya yun, lalo pag umuulan madali lang masira. Yan, update ko kayo guys ulit. So yan guys, nandito na tayo sa Libmanan. Ito yung arko, papasok doon. Ayan, Barangay San Isidro. Yan, dire-diretso na tayo. Mahaba-haba pa yung babakbakin natin. Yan, mamaya na siguro kakain. Siguro pag yun, mga nasa kalagitnaan na tayo ng ating biyahe. Ayan, yung daanan dito. So, malapit na rin matapos to. Widening din. Alright, so nandito na tayo guys sa boundary ng Libmanan. Kita nyo, ayan, nakakadaan na rito sa right side papuntang norte. Hanggang ngayon yung kabila ginagawa pa rin. Lamig. Sarap. Kita nyo yung mga update natin sa mga kalsadang nadaraanan natin dito sa Kamsur.
Yeah, shoutout sa mga taga-Libmanan. Good morning. Ayan guys, kung didiretso kayo ng diet dito, yan, mula ron sa biyahe natin, so dito pa Maynila. Kaya yung way natin dito, kita nyo ayun, downhill, so pababa to. Ayun, mababagal lang yung mga takbo ng mga truck dito dahil delikado. Dadaos-dos kasi yan guys pag nasobrahan sila dyan. So paangat diba? Dito sa part na to, pababa na. Yun Woo! Sarap. Malapad din to. Maganto-ganto na yun, zigzag. Yan, time check, alas 6 na guys ng umaga. Lamig. Nakapagkape na ba ang lahat? Good morning sa inyo. Grabe ganda. Kapal ng pag ayun ang kagandahan dito guys, pag bumiyahe tayo ng gantong umaga na, makikita na natin. Kaya na ito, malaking toyo. Ayan, parang jowa ko, may toyo. Mga pala yan pwede na i-harvest makikita na natin yung mga view na magaganda rito sa Bicol. Kailangan lang natin i-explore ang ating sarili para sa ating mga kumbaga ito yung price natin sa sarili natin after natin magtrabaho ng ilang buwan, ilang taon. So gala-gala din pag may time. Uy, grabe yung daanan dito. Madulas to. Pinakbak na. Ano to? Saging. Nagtataka ako guys kung bakit bukas yung mga ganon truck. Yun pala, pinapasigaw pala nila yun. Diba? Kasi sa bawat biyahe ko, marami ako nakikita ganyan. Kaya sabihan ko yung, boss, bukas yung truck nyo. Hindi, okay lang yan. Akala ko, ay naku, patay. Hey! Umuulan. Oh no! Huwag naman sana. Patak-ulan. Alright. Ragay. Approaching Ragay. Haba pa na ito. Ayun guys, so may mga paninda sila rito, yung mga gawa sa kahoy. Yan. Mga sangkalan, pandurog ng mga paminta. Yung mga paminta dyan. Party. May mga tinda rin sila mga kutsilyo. Sundang. Ano pa ba? Itak. Yan. Kung gusto nyo makabili ng mga souvenir, pwede yung yan, hintuan para makabili kayo dyan guys. Masanay kalsada. Ilang beses na nabasa yung yung itong visor. Nag-aambon-ambon. Doble ingat talaga pag ganito, madulas tong daanan. Buti na lang yung gamit yung gulong, talagang napakakapit guys. Beast tire. Subok ko na to, ilang beses na ako bumiyahe rito. Wala akong naramdamang rito ay tumuulan. Napaka the best na itong beast tire na gulong. Kaya kung maglo-long ride kayo, kaya pambiyahe, kasi ako bumiyahe ako na joyride. Ito talaga yung ginagamit kong gulong. Ragay, ayan. Start ka sa Ragay.
Approaching. Dito na tayo sa Ragay guys. Bilis. Time check 6:24 and then 7 hours and 58 minutes. 328 kilometers yung ating estimated na biyahe pa. Yun puro pangat to. Pangit ang daanan talaga rito sa Saragay. Puro baku-baku yung kalsada. Pababa. Uy, ang ganda ng wow. Parang ka nasa kaharian Ayan, paliko na tayo rito. Tatalbog ka talaga. Sarap yun wow, sarap talaga gumala. Budget na lang ang kulang. Tagak. Ganda talaga ng tanawin sa Pilipinas. Kung gusto mo lang i-explore siyempre yung sarili mo, ayan, laanan mo lang ng budget. Siyempre sa pagmumotorsiklo naman, ang tanging kasama natin sa biyahe, ayan, doble ingat lang talaga. Kasi hindi natin masasabi sa bawat biga ng ating silinyador ng ating motor. May makakasalubong tayo na mga kamoting nagmamaneho. Kaya alisto dapat guys, alisto. Alert, alert ba? Ang ganda, ang sarap. Dami nag-ano rito. Dahil ginagawa pa yung kabilang side. Ay, sisira gulong dito. Ito pa yung kabila puro ginagawa rito. Buti na lang merong mga nagbo-volunteer dito para maging safe yung mga motorista. Yung ginagawa rin naglalagay sila ng wall. Ayan, puro nyug na nakikita natin. Bang! Ito yung sinasabi ko, ingat talaga rito. Bang! Hala, wala tayong madadaanan na walang lubak Grabe yung lubak dito. Yun dito na tayo guys sa Del Gallego. Grabe yung papasok dito. Galing ng Ragay. Pag binakpak mo talaga yung kalsada nila, sobra talaga. Tatalbog-talbog ka talaga sa lubak-lubak. Dami kasing sira ng kalsada sa kanila. Ilaw pa more. Yun lapad sarap
So yun guys, nagpahinga muna tayo. Ang ganda ng ano. Ito yung Riles na alam ko nagpa-function na uli ito eh. Saan kaya daanan na ito? Maganda mag-vlog dito kung ano, meron tayong drone shot. Alam ko may pumapadyak dyan eh. Lawak ng ilog nila oh. Del Gallego tawag dito, bridge. Dumi agad oh. Nag-aambon-ambon kasi guys. And hininto ako ng saglit yan para makita natin. Picture nga muna ako. Picture. Siguro guys, pag meron na tayong drone, itong lugar na yun, yung Del Gallego na Riles, yan sa may bridge, pupuntahan natin yan para i-explore natin oh. Pakita natin kung gaano kaganda yung Riles, kung okay pa ba siya o ano na yung condition yan. Seafood. Parang ay wait lang, sa kaya yung ano niya. Kasi parang napanood ko ata yun, parang papasok siya ng ano, maliit na dito lang yun eh. Parang maliit na daanan, tapos release na siya agad papasok. Yan, dito tayo ngayon guys sa ano na tayo, Tagkawenan. Dito ako nagpapahinga eh pag galing na ako rin sa Maynila. Yan yung may gasoline station dito. Mamaya hindi ko lang alam kung saan ako kakain eh. Parang trip ko muna magkape. Yan, pahingahan to ng mga nabiyahe rin eh. Apya. Ay, after natin makapag-almusal guys, pakpak tayo uli para mabilis tayo makauwi na ito. Mahaba-haba pa to. Ay, 268 kilometers pa. And 7:33 na lang umaga. Good morning na. Yan, tuloy-tuloy pa rin ang ating biyahe. Siyempre, huwag tayo masyadong aggressive dahil pag naubos yung adrenaline natin sa katawan, yun, baka madali tayo mapagod. So, kontrolado lang yung ating takbo. Guys, dito na tayo ngayon sa Santa Elena. Ayan, ginagawa yung kalsada rito. Camarines Sur, Santa Elena. Ito yung mga gamit nila oh. Dire-diretso na tayo na ito. Daming lubak. Widening din pala rito guys sa kabila. Yun paliko na tayo dito guys. Ayan, Padait, tapos Lucena, and then pa Manila dito. Left side. Lahan natin tong bus.
Babakbak yun mamaya eh. Konti na lang, mararating na natin yung ano, yung pinaka boundary na Bicol tsaka Quezon. Ay no, gitna pa lang inagagawa rito. Mukhang isasagad nila ng gawain guys. Opya. Woo! Bilis. Dito na tayo. Picture. Picture muna ako. Yun, after natin makapagpa-picture dito, let's go, bakbak na ulit. Gateway ng Bicolandia. Dito na tayo ngayon sa Quezon. Tuloy-tuloy na to guys. Yan, minabutan din tayo ng mga riders. Nagpipicture. Ayan kasi yung pinakamagandang spot talaga rito pag narating mo na itong Bicol. Ibig sabihin, ayan, pag nakarating ka na dyan, nandiyan ka na mismo talaga, Marine Sur. Kaya pag may mga endurance din, kita ako dyan sila nag take off, tawag dito, checkpoint or photo ops. So yun guys, dire-diretso na tayo na ito. Tingin ko Palopes tsaka Gumaka na yung dadaanan natin. Second gas up. 95 po, full tank. Full tank po. Magkano per liter ngayon ng 95? Naka-promo pa kayo? Yung kupon na lang sir, yung langis. Langis lang? Wala kayo yung pring Gatorade? Wala na po. Tapos na po yun sir. Meron akong Go Plus. Go plus. Ito pa. 357, 4.392 liters. 81.35 per liter. Well, dito ako nagpagas guys sa Calawag Shell. Dito na sa Quezon, 81.35 yung price ng kanilang 95. Ay yung terminal nila rito. Ayan, Calawag, Quezon to Manila. Alam ko may daanan dyan papuntang Rizal. Hindi na ako dadaan dyan, di ko naman masyadong kabisado pa dyan guys. So dito na lang tayo. At least dito, gamay na natin kahit pa paano. So kakain siguro ako maya na mga bandang siguro mga 11 or 10. So bahala na pag inabot na tayo ng duling. Oy, gutom. Okay, so bakbak ulit. Guys, nakalagpas na tayo ng Calawag, Quezon. Yan, shoutout sa mga taga Calawag, Quezon dyan. Grabe, yung palabas nyo dyan parang may roller coaster.
Ayan, approaching na tayo rito, pa-Lopez na to. Grabe, may paangat-angat doon. Gaganon ka, dugog. Ang gara ba? Pag siguro nasa speed na 70-80 ka, parang lulundag ka talaga eh. Hindi ko lang na-videoan eh. Ayop na daanan na yun. May palubog kasi, parang ganito. Yan, ganyan. Tapos paangat, bang. Boom. Boom. Ganyan yung nangyari. Kaya umangat-angat ako ron eh. Ayan guys, so ito na yung ginagawang ano rito, Skyway dito sa may Lopez. Ito yung project. Medyo mahaba-haba na rin yung nagawa nila rito, mga ano, mga poste. Dito sa kabila meron ang rebar doon nakaabang. So dito mga buo na to eh. Yun lang, hihinto ka talaga. Motor kaya naman makadaan dito. Dito lang tayo sa gilid. Pero yung sasakyan kailangan niya talaga huminto dyan. Lucena, Gumaca, Manila Bypass Road. Ayun o, may mga pier cap na rin dito. Dito na lang ako dadaan kaysa mag-bypass road ako. Ayan guys, so ito dito rin sa part na to ng Lopez. Ayan, kita nyo, stop and go rin dito dahil nga po under construction din yung kabilang side. Ayan, may nag-guide naman dyan. Tapos hulog lang konting barya yung bukod sa kalooban. Yan o, ganda pa naman ang eskwelahan dito. Yun o, wow. Yun guys, dito na nga tayo sa ano, Gumaca. Makikita na naman natin yung dagat dito. Dito rin yung ano nag-viral na yung tinatawag nilang ano, yung sirena daw. So sana makita natin dito sa ano, sa pwesto niya. Ihintuan ko yan, bibidyohan natin. Ang dumi na ng ano ko, visor. Wow, ito na oh. Sarap sa mata. Naku, mga nag-iiwan pa ng kalat yung mga kumakain ba. Dapat pag kumakain kayo, huwag nyo iiwan yung ano, yung mga pinagkainan nyo. Itatabi nyo rito. Ganda-ganda ng kalsada eh. Tapos yung mga view, tapos may kita mo ganyan, may basura. Di na lang bitbitin no? Tapos sa gasoline station. Ayun na, pababa na tayo. Ganda ng bundok oh. Wow, buhay na buhay. Yan o, pag Gumaca proper, Pitogo, tapos tayo Maynila. So diretso tayo dito. Sarap tignan ng mga nasa paligid.
Uy, mag-overshoot. Sige, lingon tamor. Wow! Ganda oh! Woo! Grabe! May pagpag pa sa ibabaw. Ganda pala na ito pagpababa. Siguro lalo na pag mayroon ka rito drone shot, ganda. Kitang kita mo yung itsura ng kalsada rito. Woo! Sarap! Kahit bumakpak ka ng bumakpak dito. Pero ingat lang kasi meron akong napanood dito. May na-aksidente rin dito guys. Sabi ng mga taga-lokal dito, may napanood din ako na nag-vlog dito. So nagpag-asata sa gilid, tapos kinausap niya yung mga lokal. Kaya nga sabi may bumabaliktad daw na sasakyan. Siguro sobrang bilis. Daming kahoy oh. Ako dumilim na. Sana wag umulan. Mga nadaanan ko puro ambon lang. Ay, ulan, wag kang bumuhos ha, kaibigan. Malayo-layo pa yung mapakpaking ko. Ilan pa to? 200 kilometers pa to. Woo! Grabe, sarap, madami. Control. Ang ganda oh. Woo! Sarap talaga mag-ride. Ayan. Solo gamers lang tayo lagi guys. Okay. Yun, nakatagos na tayo rito guys sa bypass road ng Gumaka. Haba-haba pa to. 5 oras pa yung biyahe natin. So time check, 8:57 na. Ako po, ito na sinasabi ko, sana ambon lang to. Huwag mong paulan din, huwag po. Ay, ayan na, ako ay naulan na. Wait, hanap tayo ng masisilungan.
Yun guys, kita nyo umuulan, sayang. Dito na sana natin yung tinatambayan ko rito eh. Kaso umulan na rito. Nilagyan ko na lang ng plastic yung GoPro. Mahirap na, mamadira. Yun, dito tayo mga ka-MG sa Timonan. Kahit ulan yan, dire-diretso pa rin tayo guys. Ulan ka na, pauwi na ako. Ayun, uminit na. Let's go. Yun, dito tayo guys. Yung pa Lucena, tapos Manila. At yung ng proper doon sa kabila. Kita nyo naman, oh. Hindi ko lang alam kung nakikita sa sana ma-record. Hindi ko na tinanggal yung gloves ko para safe na rin. Masakit kasi sa kamay, lalo pag nag long ride ka na wala kang gloves. Kaya ito, bahala na mabasa, lalaban na lang. Puro plastic yung gamit ko eh. Naglagay rin ako ng plastic dito sa GoPro ko na isa. Close visor. And ingat kasi madulas yung daanan. Tayo natin maunan. Konting bakbak na lang to guys. Sayang kung wala sanang ulan. Sarap sana rito. Gaganda pa naman ang view rito. Kaso umulan. Yun, dito na tayo approaching Bitukang Manok. Bakit na tayo rito guys. Yan, para makita nyo kung gaano kaganda rito. Bitukang Manok Gaming. Ayun, ang daming mga naka-volunteer na mga nag-i-standby rito. Hindi ko na inalis yung ko, kapote. Mamaya, pag lagpas natin dito, baka umulan na naman. Kaya dire-diretso na to. Sarap dito, malamig. Yan, nakarating tayo 9:38 na ng umaga. Happy Saturday po sa lahat. At ingat sa mga mag-ride. Paulan papuntang Bicol guys. So mamaya sa Batangas, yun, yung smog, yung iingatan natin doon. Dami oh, mula baba hanggang taas, dami nag-volunteer. Gabang lang yan sila ng hagis bar yan. Maganda rito sa December, abot-abotan natin ito sa December guys, pag makauwi tayo na nakamotor. Diretso. Diretso daw. Kaya. Kayang-kaya ni MG Motovlog. Ayan. Ilang beses ko na ito dinadaanan itong forest park dito, pero never pa akong nakapasok dito. Yung pinaka-tourist spot dito, ayun o. Alam ko aakyat kayo dyan sa bundok eh.
Uy. Dito, ilang beses na rin ako nakadaan, tsaka gabi. Nakakatakot nga lang pag sa gabi, baka may tumawid na white lady. Pero ang ganda rito guys, oh. Presko yung hangin. Tsaka nakaka-relax dito. Pag yung mga merong anxiety, punta kayo rito. So try nyo rito guys. Maano kayo rito, marerelax utak nyo rito. O kaya umakyat kayo ng bundok para sa ganun makarecover kayo kahit papaano. Dito lang sa tanawin lang dito, oh. Tapos yung ano, simoy ng hangin, sarap. Ang simoy ng hangin sa akin ay lumalamig na halibig. Mababa to. Tapos yung pinakatambayan dito sa ano, tambay tayo saglit, picture tapos baba. Bumagal madalas ang aksidente dito. Oh. Bang. Daming kitinda rin pala ng honeybee rito. Yan, dito na tayo guys sa tambayan. Buena Vista spot. Beware that. Pahinga muna. Under construction pala. Naglalagay sila ng net for safety. Sarap po. Yun, doon pala pwede mag picture eh. Wow. Sarap po. Ganda talaga ng tanawin dito sa ibabaw. Kitang-kita natin yung mga ano, yung mga umaakit tsaka bumababa. Tayo mag-picture. Daming ano, Hagis Barya. You know, dami oh. Quezon National Forest Park. Ayan, 1969. Ayan, Pres Ferdinand E. Marcos and Gov. Ano dito
Ito yung kasabay ko kaninang ban, no? Wow, di tayo nakakasawang dumaan dito. Napaka-the best talaga ng Atimuan ng Quezon, Zigzag Road. And shoutout po sa mga magigiting natin dito na mga nag-guide sa mga motorista. Kaya mabuhay po kayo. Masaya na yun sila, konting barya lang. Sa mag-aapon, pag naipon din nila, yung sinanay. So yun, kita-kits na tayo mamaya guys. Update ko kayo sa mga dadaanan pa natin. Yan guys, dito na tayo ngayon sa Pagbilao. Grabe ang traffic. Lalaki ng mga truck. Ayan guys, so Patayabas, tas Manila. Grabe. Di pa rin tapos yung ginagawa dito. Matagal na rin to. Kakos talaga to ng masikip na traffic dito. Pero yung haba, oh. Haba ng mga nakapila rito, mga papasok. Ilang minuto rin naantay nyo bago kayo makapasok. Siguro mga, ako naka-abante kami, siguro mga 3 minutes, 4 minutes bago kami nakalabas dito sa lugar na to. Haba niya, no? Yun, approaching na tayo rito guys sa Lucena Underpass. Woo! Ito itsura niya, no? Pag may liwanag. LED rin pala yung ano, siguro solar yung ilaw nila rito sa ilalim. So dyan ako lagi nagpapagas sa may shell. Time check 10:21 na ng umaga. Malapit na magtanghalian. Haba pa, 4 hours and 4 minutes. Pero pag ganito, wala akong masyado traffic. Medyo mapapaga tayo. Siguro bago mag-alas 2, nandun na tayo sa Paranaque. Yan, dito ko dadaan ngayon guys sa bypass road papuntang Batangas. Lemon 100 per tumpok, mura na ha. Sa ganung presyo ha. Malawak-lawak din to. Gotohan. Hoy! Paggago. Aray. Nakduan ako. Ah. Inatarantado yung driver na yon. Ah. Gago.
Tang inang yan. Yung number ng gago na yun. Inano na. Yun guys, shoutout sa tricycle driver na nakabangga sa atin. Tinakasan lang tayo. Mabuhay ka sir. Yan, welcome sa ano, palabas na tayo ng City of San Pablo. Hindi na ako magpipicture. Diretso na to para makauwi na tayo ng mas mabilis. Doble ingat lang. Napakakupal ng driver na yan. Umindot tapos di ako nilapitan. Maya maya inabante yung tricycle niya. Dito sa may terminal ng ano, ng malapit niya sa may dito yan sa Batangas. Grabe ka Manong, ang lupit mo. Meron ka big bike oh. Alright. Dumulas? Ano? Ayaw? Ayan guys, andito tayo ngayon sa bagong ano, SM City Santo Tomas. Ganda, bukas na ata ito. Konti na lang guys, 2 hours and 11 minutes. Basahan ko. Grabe yung big bike kanina pa. Doon mo na siguro yung gulong nun sa may ano, sa Riles. Tumumba, may tinulungan ako guys eh. Dito lang din sa Batangas. Tumaob siya eh. Buti bumalik yung mga kasama niya. Kala ko hindi na siya babalikan eh. Ay, update na lang, malapit na to. Papagas muna ako rito. Ito yung third gas up. $300 lang sir. 300. Yun, inabot na 3.7 65 liters, 300. Ay nako, thank you. Nagpagas na ako para dire-diretso na yung ano ng biyahe. Para pag uwi may pondo pa siya. Siguro kalahati pa matitira dito. Paano tayo guys pa San Pablo. Uy aso. Ito rin ng aso ah. Sa lubak na katambay para walang madisgrasya. Good job doggy. Woo! Grabe. Yung panahon buti na lang di umulan. Pero naka-ready naman tayo na. Dito na ako guys sa ano, Calamba, Laguna.
Almost 2 hours na lang bago makarating sa bahay. So time check 12:25 na ng tanghali. Tuloy-tuloy pa rin tayo. Ayan, nandito na tayo sa City of Santa Rosa. Konting-konti na lang. So 1 hour and 25 minutes. Mga estimated natin 34 kilometers. Lapit na nito. Pakiramdaman ng putik. 34 kilometers. So mag-alauna no, isang oras na lang to. Well, nandito na tayo sa SM City of Santa Rosa. Maulan na guys. Ayun o, balot na tayo. Kita nyo yung mga kasabayan natin o. Ay! Okay lang. Pa-exit na ako rito sa Paalabang. Ay, City of San Pablo. Lapit na. Konti na lang. Konti na lang. Ito na ako guys sa City of San Pablo. Taas ng ulan no. Grabe. Yan mga ka-MG, dito na tayo ngayon sa sa Alabang. So paproceed na tayo sa Sukat Road. 500 meters. Slight right. Ingay mo naman. Yan, malapit na ako guys, pasukat. So time check 1:30. Sakto talaga guys, alas 2 na sa Sukat Paranaque na. Ay. May plastic pala yung ko, camera. Yun guys, andito na nga ako sa Paranaque. Kararating ko lang Inabot tayo ng ulan guys hanggang dyan sa may Alabang. And so 1:39 na ng 1:39 na guys ng hapon. Kaya ayun, konti na lang, malapit na ako sa aming bahay. Medyo traffic nga lang dito sa pa-northbound ng Dr. A. Santos Avenue. Yun, nandito na tayo guys sa lugar namin. 1:50 na. So ito yung Iglesia ni Cristo. So yun, hanggang dito na lang po ang aking video. Sa mga kapanood nito ng ating ride sa Bicol, don't forget to like and subscribe. MG Motovlog. Ingat po lahat, stay safe, peace out. Yan guys, nakita nyo to. Ito yung pasalubong ko ngayon. 2 pizza dahil di ako nakabili ng mga pampasalubong doon. So yan, thank you so much.